Kaya't yukadi iti maddaan iti libre a cellphone load kastoy iti aramidin nyo kasapulan nga ugalyen nyo iti agdingeg iti nadyosan a programa a saksi ni Jesucristo. Kada Domingo alas 8 aging gana iti alas 8:30 iti rabii. Numasumbatan nyo babaen iti text dayjay Bible topic trivia question. Kalpasan iti programa ket da kayo iti lucky first texter ket maaddaan kayo iti surprise amount of cellphone load iti aramidin nyo i-text laeng dayjay husto nga sungbat yo agraman kompleto anagan ken address you. Daytoy a cellphone load gift promo ket sagot iti saksi ni Jesucristo. Saksi ni Jesucristo, isang banal na programa sa radyo na magbibigay liwanag sa atin mga salita ng Diyos mula sa Biblia para inyo pong ganap na maunawaan ang tunay na mensahe ng ating poong may kapal. Narito po ang Iglesia ng Diyos na nagmula pa po sa Jerusalem, ang natatanging iglesyang wala pong money offer tuwing araw ng pagsamba at wala rin pong ikapong pera na dapat ninyong problemahin. Kaya kami po ay lubos na nag-aanyaya sa inyong lahat na makinig sa pinakatunay na pahayag ng Biblia sa pamamagitan ng lingkod ng Panginoon na si Pastor A.V. Ramos. Asahan po namin ang inyong pakikinig at pagsasaliksik. Saksi ni Jesucristo sa ganap na alas 8 ng gabi hanggang alas 8:30 tuwing linggo. Dito lamang. Daytoy manen, to'y saksi ni Jesucristo, ti na Diyosan na timot, dito'y pagilyan tayo a Pilipinas. Isang mapagpalang liwanag po ni Kristo sa inyong puso, mga minamahal na tagapakinig at mga texters. Ito naman po yaong natatanging iglesia na nangangaral po sa inyo na ang Panginoong Jesucristo na pinakahihintay po natin ng napakatagal ng panahon ay narito na po siya sa lupa sa kasalukuyan. Kaya ito po ang dala po naming napakagandang banal na balita para po sa inyong lahat. Bueno, muli ako inyong sasamahan sa panalangin ito upang ipaabot po natin ang ating mga kahilingan sa ating poong may kapal. Manalangin po tayo. Kristong aming Panginoon, kayo po lagi ang aming itinataas, pinupuri at sinasamba dahil kayo po ang mapagmahal at maunawaing Diyos na nagkatawang tao at naparito at tagapagligtas po namin. Tiklop tuhod po akong nagpapakumbaba at nagsusumamo sa inyo at upang humiling ng kapatawaran ng aming mga kasalanang nagawa at upang kami po ay kaaya-aya sa inyong banal na harapan. Muli ay amin pong iparirinig ang pinakatunay na banal mong mensahe o aralin at naway loobin mo na mabuksan na ang mata sa pagkaunawa ng lahat ng mga minamahal na tagapakinig at upang mapag-alaman po nila ang lihim ng katotohanan. Sa pamamagitan ng inyong kaluwalhatian at kapangyarihan, loobin mo po at ipaunawa sa lahat na narito ka na sa lupa sa aming piling bilang Diyos naming tagapagligtas. At magpakilala ka na rin sa kanila at huwag na po kayong magkubli at upang ikaw ang karapat-dapat din po nilang sambahin at hindi po ang mga Diyos-Diyos ang inanyo ang larawan o ribulto. Nawa ikaw lagi ang maghari sa aming puso, sa aming isipan at laging basbasan niyo po kami ng banal na tubig na siyang dadalisay sa aming marurupok na pagkatao at upang maging malinis po kami sa inyong banal na harapan. At inahabilin na po namin sa inyo ang aming buhay, lalo na po ang aming kaligtasan. Kaya ito na lamang po ang aming samot dalangin sa matamis at dalisay mong pangalang Jesucristo na aming Diyos at Panginoon, mula ngayon at magpakailanman. Amen. Ito pong muli ang lingkod ng Panginoon, Pastor A.B. Ramos, na nag-aanyaya po sa inyong lahat para magbibigay po ako ng paglilinaw sa mga kalamang espiritual sa tulong at gabay ng ating Panginoong Hesus upang magliliwanag na po sa inyong puso ang banal na lihim ng katotohanan. Naingasatan nga orasyo amin, patpatgen adumdumngeg, daytoy motoy kabsatyo iti apaw,
Kapsat baste ang helikal, nga maaramat mo't ita, tapno mangibagi kadagiti salsalod sudyaw, asong batan ni Pastor A.B. Ramos, babaan iti Biblia. Pastor, anya kadi iti nasantuan a pagadalan tayo ita? Kapsat baste, may papan, no pabor nga tati Diyos, pagserbian, wenno pagrukbaban tayo, dagiti di Diyos na kinitikita na ladawan, wenno ribulto. Our spiritual lesson for today is all about if God is in favor, if we're going to serve and worship the molten graven image. Ang banal na aralin po natin sa ngayon ay patungkol kung pabor po ba ang Diyos sa mga inanyo ang larawan o ribulto. Kakabsat ken gagayem, dahito yan nasantuan na pagadalan taita, ket maitidlaang apagiin na dalan ken pagpanpanunutan nyo. Ngem awantikan datmi, nga mga takari ti pamatiyo, nariingan wenno tinawidyo. No diket may gapoy ti Apo, lubusan da ka mangibasa kada kayo, no anya da pay dagiti daduma alilenteg ti Dios, nga aing kay pangruna nga mamuan, nakasurat iti nasantuan a Biblia. Kapoy iti mandato ti Diyos kada kami, biang mi ti mangipakamu kada kayo dagitoy, isot gapuna, nga naimpuswan ko iti panangamirisyo, na ang nangruna kadagiti diboto, wenno kadagiti agkarkararag, ken agrukrukbab, iti sangwanan dagiti nagkaado di Diyosen, kinitikita na ladawan wenno ribribulto. Hiling ko po sa inyo mga kapatid na maglilista po kayo ng mga sitas sa inyong notebook at pagkatapos ay inyong sasaliksikin din sa Biblia. Pastor, adda ka di nabatad a prueba, mabasa iti Biblia, may papan iti nasantuan a pagadalan tayo ita. Dakamsat baste, ti basihan iti teksto tayo, ket masarakan dito Exodo, iti kapitulo 20, iti versikulo 3 aging gana iti 4. Exodo 20, ken 3 aging gana iti 4. Agsaludsod tayo ken ni Apo Dios, may panggap iti teksto tayo ita kakabsat. Anya kaditi may sabilin mo kada kami, O Dios, manipud pa iti panawon ni Moises? Kaasto iti sungbat ti Diyos ket kinunana, awan ti sabali a Diyos mo iti sangok. Anya pay, di ka mga ramid iti maypay ken ka nga anya po, aladawan a kinitikitan. Ulitek papagayam, di ka mga ramid iti maypay ken ka aladawan a kinitikitan. Uray anya katulad ti adday jay ngato sa dilangit, anya pay, wenno ti adday ti baba dito'y daga, anya pay, wenno ti adday ti danom, anya pay Apo, iti uneg ti daga. Naglawag ayete nakakabsat nga mandato, ken imbilin ni Apo Dios, nga panawon pay di ni Moises, ket inparit nan nga maddaan tayo, iti sabali a Dios iti sanguna, ket santay kano nga mga ramid, iti agpaay kada tayo, di Diyosen aladawan, kinitikitan, huwenno ribulto. In English version, let's ask a question about our topic, my dear friends. What was your command, O God, unto us, which was started during the time of Moses? In Exodus chapter 20, verse 3 up to 4. Exodus 20, 3 up to 4. God answered and said, Thou shalt have no other gods before me. Thou shalt not make unto thee of what, O God? Any graven image. I'll repeat. Thou shalt not make unto thee any graven image or any likeness of anything. To where? That is in heaven above, or where? Or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. So it was mandated by God unto us before, my dear brethren, that we should have no other gods before Him, and He added that we should not also make any graven image. At sa Tagalog version, magtanong po tayo tungkol sa ating paksa, mga kaibigan.
Ano po ang isa sa mga kautusan mo noon sa amin, O Diyos, mula pa po sa panahon ni Moises? Sa Exodo, sa Kabanata 20 at sa talatang 3 hanggang 4. Exodo 20 at 3 hanggang 4. Ganito po ang kasagutan ng Diyos at anyay, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos. Saan po? Sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng ano po? Ng larawang inanyuan. Ulitin ko po, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng ano po? Ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Napakaliwanag po mga minamahal na tagapakinig na isa sa mga mahigpit na kautusan po ng Diyos ay huwag daw po tayong magkakaroon ng ibang Diyos sa harap po niya at ipinagbawal niya na huwag daw po tayong gagawa ng larawang inanyuan o ang tinatawag na ribulto. Pastor Ebe, hindi po pala tayo dapat gumawa ng ganitong bagay. Ang susunod ko pong katanungan, pabor po ba ang Diyos na manalangin po tayo at yuyukuran o paglilingkuran ang larawang inanyuan o ang ribulto? Ayon po sa kautusan ng Diyos noon, kapatid Baste, huwag daw po nating yuyukuran o paglilingkuran at kahit dalanginan ang inanyuang larawan o ang ribulto. Mababasa po sa Exodo sa Kabanata 20 at sa talatang 5. Exodo 20 at 5, at ganito po ang kasagutan ng Diyos at anyay, huwag mong yuyukuran sila. At ano pa po? O paglilingkuran man sila. Uulitin ko po, huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila. In English version, let's ask the Lord. Lord God, are you in favor unto us if we should bow down ourselves, nor serve nor pray in front of the molten graven image? The proof is in Exodus chapter 20, verse 5. Exodus 20:5. God answered and said, Thou shalt not bow down thyself to them, nor what? Nor serve them. I'll repeat, Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. So, my dear listeners, God was not in favor and forbid to bow down ourselves, nor serve, and of course, nor pray in front of the graven image. Kat iti Lucano version, agsaludsod tayo iti Apo. O manamong kagadi o Dios no ingkam agkararag, en iruknoy ti bagimi, wenno pagserbian mi dagiti ladawan na kinitikitan wenno ribulto. Dito Exodo, iti kapitulo 20, versikulo 5. Exodo 20, ken 5, kasto iti sungbat ti Diyos ket kinunana. Di kairuknoy ti bagim kadakwada, anya pa'y? Wenno pagserbian ida. Ulit kakalsat, di kairuknoy ti bagim kadakwada, wenno pagserbian ida. Naglawag ayete nakakabsat ken gagayem, asaan nga umanamong ti Diyos kadatayo? Ta imparit na, ngayon tayag kararag, wenno iruknoy ti bagi tayo, ken pagserbian dagiti ladawan na kinitikitan, wenno ribulto. Saan gayam nga umanamong ti Diyos apagkararagan wenno pagruknuyan tayo dagitoy? Pastor, anya iti kuna ti Diyos idi, kadagiti tattao, ang mga ramid, wenno mangbukil iti kinitikitan aladawan, wenno ribulto? Kabsat baste kuna ti Diyos kadagiti tattao, amang bukel iti kinitikitan aladawan, isuda kano amin, ket ubawda, wenno awan kay siskanda at tattao. Mabasa dito Isaias kapitulo 44, iti versikulo 9. Isaias 44 ken 9. Kasto iti sumbat ti Diyos ket kinunana, kadagiti mang bukel iti kinitikitan aladawan, et anya po, isuda amin ubbawda.
Ulit kakabsat, dagiti mang bukel iti kinitikita na ladawan, isuda amin ubbaw da. In English version, let's ask a question to our God. What can you say, O God, to those people that make graven image? In Isaiah chapter 44 verse 9. Isaiah 44 and 9. God answered and said, They that make graven image are what, O God? Are all of them vanity? I'll repeat. They that make a graven image are all of them vanity. So it's very clear, my dear listeners, that those people that make or assemble the graven image are all of them vanity according to God. At sa Tagalog version, magtanong po tayo, ano po ang masasabi mo, O Diyos, sa mga taong nagbibigayan nyo sa larawang inanyuan o ribulto? Ganito po ang kasagutan ng Diyos sa Tanyay, silang nagbibigayan nyo sa ano po? Sa larawang inanyuan ay ano po? Ay walang kabuluhan silang lahat. Ulitin ko po, silang nagbibigayan nyo sa larawang inanyuan ay walang kabuluhan silang lahat. Napakaliwanag po mga minamahal na tagapakinig na ang mga tao pong nagbibigayan nyo o gumagawa sa larawang inanyuan o ribulto ay walang kabuluhan silang lahat ayon po sa ating Panginoong Diyos. Walang kabuluhan po pala ang mga taong gumagawa nito. Pastor Ebe, may pakikinabangan po bang makakamtan po natin sa larawang inanyuan o ribulto kung mananalangin po tayo sa ganitong Diyos-Diyosan? Ayon po sa Diyos, kapatid, wala daw po tayong pakikinabangan sa larawang inanyuan o ribulto. Mababasa po sa Isayas, sa Kabanata 44 at sa talatang 10. Isayas 44 at 10, at ganito po ang kasagutan ng Diyos sa Tanyay, sino ang nag-anyo sa isang Diyos o bumuo ng larawang inanyuan na ano po? Na di pakikinabangan sa anuman? Ulitin ko po, sino ang nag-anyo sa isang Diyos na bumuo ng larawang inanyuan na di pakikinabangan sa anuman? In English version, let's ask a question. Lord God, is the graven image profitable? In Isaiah chapter 44 verse 10, Isaiah 44 and 10, God answered and said, Who hath formed a god or molten a graven image, that what, O Lord? That profitable for nothing. I'll repeat, who hath formed a god or molten a graven image, that profitable for nothing? So, my dear friends, God has been proven that the graven image was profitable for nothing. Kaya iti Ilocano version, agsaludsud tayo. O Diyos, ada kadiaya iti pagpayan na pagsayatan, iti ladawan na kinitikitan wenno ribulto, ti sungbat ket masarakan dito Isayas, iti kapitulo 44, iti versikulo 10. Isayas 44 ken 10, kastoy iti sungbat ti Dios ket kinunana. Sino tinang bukel iti maysa Dios, wenno nang sukog iti maysa ladawan, nga anya po, nga awa na pulos, ti pagpayan na? Ulit ikakabsat, sino tinang bukel iti maysa Dios, wenno nang sukog iti maysa ladawan, nga awa na pulos, ti pagpayan na? Naglawag ay ayate nakakabsat ken gagayem, nga awan iti pagsayatan tayo, wenno awan ti kapaypayan na, daytoy a kinitikita na ladawan, wenno ribulto, sigon metlang ken ni Apo Dios. Pastor Ebe, naglatak nga awan gayam iti kapaypayan na dagitoy. Ti sumaruno asaludsod ko, no impariton ti Diyos ide,
iti panagruknoy, panagkararag ken panagserbi tayo, iti ladawan na kinitikitan wenno rebulto, idi pa'y daan at tulag, idi panawin ni Moises. Pastor, idi ngay simmang ba iti baro at tulag, anyamot ti inaramid ni Apostol Pablo kadagitoy? Amom kabsat baste, idi simmang ba iti baro at tulag, nang nangrunay di parawen ni Apostol Pablo. Ni Pablo idi ket nanguy-uyot wenno nakaawis, ket inya dayuna kano ti adu at tao. Tasapay? Kinunanay di kadagiti adu at tao. Asaan adyusen dagiti naaramid kadagiti ima. Mabasa dito'y aramid, iti kapitulo 19, iti versikulo 25 hinggan iti 26. Aramid 19 ken 25 hinggan iti 26. Agsaludsod tayo papagayam. Anya timbaga ni Demetrio idi, kadagiti pada na nagpanday, iti kinitikita na ladawan wenno ribulto, kinontra ni Apostol Pablo idi, isuda nga inornong na graman kadagiti ado ito yakita di panggidan. Ket anya ti kinunana kadagiti kakadwana, ket kinunana lalaki amboy nga nagtao ditoy nga tegged ti kinabaknang tayo. Ulit ti kakabsat, lalaki amboy nga nagtao ditoy nga tegged ti kinabaknang tayo, ket makita tayo ken mangeg tayo. Asan lang nga ditoy Epeso, no diket ngan ngani suamin nga Asya. Tasapay Demetrio, daytoy Pablo nanguy-uyot wenno nakaawis, anya tinaramid ni Pablo idi, ket inya dayuna ti adu at tao. Ket anya ti kinuna ni Pablo idi, kinunana, saan adyusen dagiti naaramid kadagiti ima. Ulit ikakabsat ti kinuna ni Pablo, kinunana, saan adyusen dagiti naaramid kadagiti ima. An English version, what was Demetrius told to his colleague silversmith about the molten graven image that was attacked by Paul? And Acts chapter 19 verse 25 up to 26. What does Demetrius do? He called together with the workmen of like occupation and said, Sirs, you know that by this craft we have our wealth. This Paul hath persuaded, and what? And turned away much people, saying what? Saying that they be no gods which are made with hands. I'll repeat, saying that they be no gods which are made with hands. So it's very clear, my dear listeners, when the New Testament came before, most especially during the time of Apostle Paul, he turned away much people and said that they be no gods which are made with hands. To clarify further, that Apostle Paul was against about the graven image. At sa Tagalog version, ano po ang sinabi ni Demetrio sa kapwa niya panday pilak patungkol sa inanyo ang larawan o ribulto na kinontra po ni Apostol Pablo noon? Sa mga gawa, sa Kabanata 19 at sa talatang 25 hanggang 26. Mga gawa, 19 at 25 hanggang 26. At ganito ang ginawa ni Demetrio, na sila'y kanyang tinipon pati ng mga manggagawa ng mga gayong gawa. At sinabi, mga Ginoo, talastas ninyo na nagsisiyaman tayo sa hanap buhay na ito. At anyay ay nakaakit ang pablong ito. At ano po ang ginawa ni Pablo noon? At naghiwalay ng maraming mga tao. At ano po ang sinabi ni Pablo? Na sinasabing hindi raw mga Diyos ang mga ginawa ng mga kamay. Uulitin ko po ang naging pahayag ni Pablo na sinasabing hindi raw mga Diyos ang mga ginagawa ng mga kamay. Napakaliwanag po mga minamahal na tagapakinig, na sa panahon po ng bagong tipan
ay mahigpit na rin pinagbawal ni Apostol Pablo noon ang larawang inanyuan o rebulto sapagkat hindi raw po ito Diyos na dapat yukuran at di dapat pagsilbihan ng mga tao. Hindi po pala Diyos ang mga ito at hindi dapat yukuran, dalanginan o pagsilbihan. Pastor, ano po ang masasabi ng Biblia kaugnay po sa tagapagturo at nagsusulong upang yukuran at sambahin ang mga inanyo ang larawan o rebulto? Kapatid Baste, masasagot po niyan ni Habakuk sa Kabanata 2 at sa talatang 18. Habakuk 2 at 18. Ganito po ang kasagutan ni Habakuk at anyay, anong napapakinabangan ng larawang inanyuan na yaoy inanyuan ng manggagawa niyaon ng binubong larawan? Anong klaseng tagapagturo ang mga ito? Ani Habakuk at anyay na tagapagturo ng mga kasinungalingan. Ulitin ko po, anong napapakinabangan ng larawang inanyuan na yaoy inanyuan ng manggagawa niyaon ng binubong larawan na tagapagturo ng mga kasinungalingan na tinitiwalaan ng nag-anyo sa kanya na gumawa ng mga piping Diyos-Diyusan? Napakaliwanag po mga kapatid na ang mga ngaral na nagsusulong upang sambahin at paglingkuran ang mga inanyuang larawan o rebulto, sila daw po ang mga tagapagturo ng kasinungalingan ayon po kay Habakuk. In English version, let's ask a question. What did the Bible prove if a teacher has been teaching to worship or praise the molten graven image? In Habakkuk chapter 2 verse 18. Habakkuk 2 and 18. Habakkuk said, what profit the graven image that the maker thereof hath graven it, the molten image? And what kind of teacher is this? And a teacher of lies. I'll repeat, what profit the graven image that the maker thereof hath graven it, the molten image, and a teacher of lies, that the maker of his work trusted herein to make dumb idols? So far, my dear listeners, this teacher who has been teaching to worship or praise the molten graven image, according to Habakkuk, this is a teacher of lies. And iti Ilocano version, agsaludsod tayo kakabsat. Anya iti makuna iti Biblia, may panggap kadag iti mangisursuro, adyusen, pagruknuyan kan pagserbian, iti nadawa na kinitikitan wenno ribulto. Mabasa dito'y Habakuk, iti kapitulo 12, di versikulo 18. Habakuk 2 ken 18, kasto iti sungbat ni Habakuk ket kinunana. Anya aya iti magunod iti ladawan a kinitikitan, ati mga ramid isu iti nangkitikit kinkwana, ti anya ti sinukog aladawan, ti mangisursuro metlaeng, iti anya ti mangisursuro metlaeng kadagiti ululbod. Ulitik papagayam, anya aya iti magunod iti ladawan na kinitikitan, ati mga ramid isu iti mangkitikit kinkwana, ti sinukog aladawan, ti mangisursuro metlaeng, kadagiti ululbud, ati nang balabala iti langana agtalek kuana, iti panangaramid na kadagiti umalabulto. Naglawag kakabsat, ati manursuro mangyad adal, amasapul adyusen, pagruknuyan ken pagserbian, iti landawan na kinitikitan wenno ribulto, isukano dayto iti mangisursuro wetlaeng, kadag iti ululbud, sigon iti impudno kadatayo ni Habakuk. Naglawag dagiti pamaneknek ti Biblia, Pastor Ebi. Sursuro gayam nga inuulbod dagitoy mangyad adal, nga pagruknuyan ken pagserbian dagitoy. Kasya maudi asaludsud kaw, Pastor, anya iti balakad ti Dios kadagitoy tattao nga agrukrukbab agserserbe ken agaw awit ti kayo akinitikitan aladawan wenno ribulto?
Kamsat baste at balakad ti Diyos kadakwada. Mabasa dito Isayas, iti kapitulo 45, iti versikulo 20. Isayas 45 ken 20, ket kastoy iti kunana. Agurnong kayo ken umay kayo. Umasidig kayo ngagkukuyog. Da kayo aray liklik kadagiti nasnasyon. Siya sino dagitoy nga awisen iti Apo? Dagi jay awanan panakaammo. Nga isuda dagiti anya? Nga agawit ti kayo ti kinitikitan aladawan da. Ken agkararagda iti maysa Dios nga anya? Adi na mabalin ti mangisalakan kadakwada. Ulitik kakabsat, nga agawit ti kayo ti kinitikitan aladawan da. Ken agkararagda iti maysa Dios, adi na mabalin ti mangisalakan kadakwada. Naglawag nga dagiti kinitikitan aladawan wenno ribulto, ket di da mabalin iti mangisalakan, sigun metlang ken Isayas. An English version, who was motivated by God? And Isaiah chapter 45 verse 20. Isaiah 45 and 20, as stated here, assemble yourselves, and what? And come, draw near together, ye that are escaped of the nation. Why, my God? They have no knowledge that sit up of what? The wood of their graven image, and pray unto God that what? That cannot save. I'll repeat, the wood of the graven image, and pray unto God that cannot save. So it's very clear, my dear listeners, that the molten graven image cannot save, even you pray it unto them according to Isaiah. At sa Tagalog version, sino-sino po ang sinasabihan ng Diyos? Sa Isayas, sa Kabanata 45 at 20. Isayas 45 at 20, ganito po ang nababasa. Kayo'y magpipisan at magsiparito, magsilapit kayong magkakasama, kayong mga nakatanan sa mga bansa. Sino po ang mga niyayaya ng Diyos? Sila'y walang kaalaman. At bakit po? Na nangagdadala ng kahoy ng kanilang larawang inanyuan at nagsisidalangin sa Diyos na ano po? Na hindi makapagliligtas. Ulitin ko po, sila'y walang kaalaman na nangagdadala ng kahoy ng kanilang larawang inanyuan at nagsisidalangin sa Diyos na hindi makapagliligtas. Napakaliwanag po ng mga inanyo ang larawan o ribulto na kahit manalangin ka sa kanila ay hindi ka raw maliligtas ayon po kay Isayas. Wala naman po tayong oras, mga minamahal at kapakinig. Naway nabuksan na ang mga mata ng inyong pagkaunawa hinggil sa mga Diyos-Diyos ang inanyo ang larawan o ribulto na mahigpit ng pinagbawal ng Diyos noon na wag daw po nating yuyukuran at paglilingkuran ang mga ito sapagkat wala daw silang pakinabang at hindi ka raw po maililigtas. At para raw sa mga taong nagsusulong sa pagsamba sa ganitong Diyos-Diyosan ay sila raw po ay mga tagapagturo ng kasinungalingan ayon po kay Habakuk. At sa susunod na linggo, mga kapatid, ay tatalakayin po namin na ang Panginoong Diyos na nagkatawang tao na si Jesus ay narito na po sa lupa sa kasalukuyan. At siya po ang dapat sambahin po natin sapagkat nakikita po ang Diyos na buhay. Agyaman kami kada kayo kakabsat ken gagayem, iti anusyo ang nagdengeg kada kami, kadagiti sursuraw, apay baga iti Diyos kada kayo. Ato ito'y kabsatyo iti apaw, kabsat baste ang helikal, pumakada ket iaw awis ko kada kayo, nagdadanggay tayo tumanen iti sumarsaruno aparang, iti daytoy anasantuan a programa ti Dios. Pagayam, no aday ti kayatyo amalawlawagan iti nasantuan na Biblia, ket kayat da kaming awisen iti serbisyo espiritual, di talugaryo wenno balayo,
Ket tumawag when nag-text kayo. Iti Church CP number 0948-2780-317. 0948-2780-317. At ito rin po ang lingkod ng Panginoon, Pastor A.B. Ramos, nagpapaalam po sa inyo at hanggang sa muli, kasiyan nawa kayo ng ating Panginoon. Bueno papagaya madumdumngeg, dawate kadang gayandak, tain tayo giyaman kene Apo Diyos. Kristo nga Apo mi, daydayawin kan pagrukbabanda ka iti amin na kanito. Agsipod ta sika tinayat na Diyos itintunggal maysa kada kami. Agyaman kami iti aglaplapusanan, taim pakaammom ken niluktam dagiti kapanpanunutan mi. Agsipod taimpay mo kada kami, iti nasantuan ken umiswapan na kaammo. May papan iti kinitikita na ladawan wenno ribulto, ngawa na pulos iti kapaypayan na. Ken saan gaya marumbeng nga pagserbian, wenno pagrukbaban dagitoy, agsipod ta may kaniwaskin ka, idi pa'y panawen ni Moises. May nayon pa'y pagyamanan mi, kas kumakadagin niya saya at asalunat mi ngay papay mo tintunggal maysa kada kami, idi ka nayon nga panangililisim kada kami, kadagiti na ka na disgrasya, saksakit ken sulsulisog. Kadagiti awan patinggana na parparabor mo ngay papay mo, ngay suday ti utang mi ngayon kang pagserbian ken ka. Dagituyen dagiti pagyamanan mi ken ka, babaan iti nasudi ken manangisalakan ang nagan mo nga Hesu Kristo. Amen. Ang pagpapala ng Panginoong Hesu Kristo ang siyang makakamtan ng bawat isa mula ngayon at magpakailanman. Amen. At datay manin may kadwa paset, iti na Diyos na programa ti Apo, cellphone load gift promo, sagot kada kayo, iti saksi ni Yesu Kristo. Dahil trivia question tayo din napalabas sa Domingo, mano dagiti bilang, dahil bautismo anay palawag, maruno iti danom, may samot laang iti kay papanan na, ilang bilang ng bautismo ang naipailiwanag, katapos ng bautismo sa tubig, na iisa lamang ang ibig sabihin. How many kinds of baptism are explained after water baptism? But there are only one? Ang sagot po ay 3. Inapagkasatan manen nga nakaalay iti cellphone load gift promo. Ket iso ni kapatid Iris Balanay, iti Juju na naglipay Kirino. Congrats po kapatid and keep up the good work. Ang trivia question po natin ay ganito po. Anong klasing mga ngaral ng Biblia iyaong mga taong nagsusulong sa pagsamba sa mga ribulto? Anya klase iti manursuro iti Biblia, lagi jay mangisursuro, amasapo la pagrukbaban ken pagserbian dagiti ribulto? What kind of teachers in the Bible who taught that we should serve and worship the molten graven image? Text lang po ang tamang sagot, pati po buong pangalan at address, at isend sa CP number 0938-1306-217 0938-1306-217. Congratulations to the winner and God bless po sa inyong lahat. Inyo pong napakinggan ang saksi ni Hesu Kristo sa Iglesia ng Diyos na nagmula pa po sa Jerusalem. Saksi ni Hesu Kristo sa ganap na alas 8 hanggang alas 8:30 ng gabi tuwing linggo. At sumayin nyo ang isang bayad na programa. He will make a way for me.